So yun guys. So ngayong araw nandito naman muli tayo sa our farm nature spring. Yun. Bali isa din itong resort dito sa Umabay interior. So tara guys, pasukin natin kung ano yung meron doon sa loob. Guys, dito tayo ngayon sa loob ng our farm. Ano po? Yan, dito yung ngayon sila yung nagtatrabaho dahil tinidevelop pa nila yung kanilang resort dito. Yes. So, dito sa our farm, meron din dito silang mga cottage. Kung gusto nyo pong maligo dito, meron din silang swimming pool. Yan. So, patok tayo ito sa mga magbarkada. Pwedeng relax. Ito magbanding yan. Meron silang swimming pool ito.